Sa anong dahilan kaya? Pero hindi ko na lang inalam. Ang hinala ko ay may kinalaman ito sa kanyang vocal cords. Maaaring may nangyari sa kanyang lalamunan, vocal range o kung ano pa man nung nagpatigil sa kanya. Yun ay sa aking palagay lamang. The moment our eyes met, he had a crush on me already. Umamin siya. Palagi daw niyang occupied ang upuan na iyon at maupo sa tabi niya para ma-occupy ko ito pero hindi ko ginawa. Akala niya hindi ko siya gusto. Pero nung sinabi ko sa kanya na nahihiya lang ako pero gusto ko, first time kong nakitang namula ang mukha niya. Napaka-cute niya. Sa loob ng isang buwan na kasama ko siya, napagtanto kong ito na ang pinakamasayang araw ng buhay ko. Marami akong ginawang first time sa kanya at mas nakilala ko siya. Hindi lamang malamig ang kinikilos niya dahil ang lamig niya talaga. Pero para sa akin, naging mainit siya. Sa iba pa niyang katangian, napansin kong may malungkot din siyang pinagdaraanan. At marahil ito ay nagpapatunay lamang ng aking pagkahumaling sa mga taong katulad niya. Ang mga taong may malungkot na pinagdaraanan ay may magagandang isip at aesthetic na puso. Para silang tula sa live na action, isang abstract na likhang sining na mapapatahimik sa iyo, speechless as if you got enchanted. Tulad ng mga bituin, maliwanag, maganda, at kumikislap. Ngunit napakalayo, nag-iisa at namamatay. Ngunit alam ko, darating ang panahon na ang mga bituing iyon ay susubukan na ipanganak muli. Hanggang sa dumating ang panahon na nagsimula ang hidwaan sa alinmang fairy tale. Nakasalubong namin yung ex niya. Hindi sinasadya, lahat pala ng mga bagay na pinapakinggan niya sa akin, lahat ng mga bagay na ginagawa namin at lahat ng mga bagay na pinagsaluhan namin ay lahat ng mga bagay na nangyari sa kanila. Unti-unti akong sinisira nito, sobra akong nasasaktan. Tell me, sabi ko habang umiiyak, nung hinalikan mo ba ako, naisip mo rin ba siya? Tingnan mo, sabi niya. Nung ginawa natin yon, nung nagpunta tayo sa bawat lugar na pinuntahan natin, at nung nagsuggest ako sa'yo ng bawat kanta na pinapakinggan natin, ikaw yung iniisip ko. Ikaw yun. Talaga? Tanong ko. Pero siya yung first love mo. Siya din ang unang heartbreak mo. Lahat siya. Habang ako ano lang ba ako? Sa bagay, kakakilala mo pa lang sa akin, mga ilang buwan pa lang nakakalipas. Ano bang laban ko sa kanya? Walang-wala. Lahat ng pinagsamahan natin. Sa pinagsamahan nyo, then you expect me not to worry? Hindi para mabaliw ka? Ha? Maybe I am, he said. Doubt everything, but not my feelings for you. Sabihin mo nga sa akin, sabi ko. Kaya ka ba umalis sa pagkanta? Dahil ba sa kanya? Napatigil siya. Ang mga mata niyang tila nabigla sa aking mga katanungan. At di siya umiimik. I get it, sabi ko. Sabay tulo ng mga luha mula sa aking mga mata. You didn't sing a song even just for once for me. Because you promised you'll sing only for her. I am right. His eyes widened as if he had been caught off guard. I'm sorry. Napayuko ako habang patuloy na umiiyak. Hindi ko sinasadyang saktan ka. Pero ginawa mo pa rin, sabi ng basag kong boses. Maybe we should stop seeing each other for a while. His eyes widened. What do you mean? Are you breaking up with me? No, sabi ko. I'm just giving you a time to contemplate whether you really did love me or not. I do, okay? I do, he said. Someone who will distract you from missing her. No, I said. The way I see it, I became just sad. Someone who can be your temporary sanctuary as you heal your heart from her. Hindi ako rehabilitation center. Sabi ko habang nakatingin sa kanyang mga mata. I am more than that. I deserve more than that. Ang aking pusong nawasak habang papalayong lumalakad. Pero parang playground talaga ang buhay. Magiging matigas tayo minsan. Pero sa totoo lang, tao lang tayo napipi at mahina pagdating sa pag-ibig. Kalokohan man, nagsimula siyang nanlamig at sinimulan ko siyang habulin.
Pinagsisihan ko ang lahat ng sinabi ko at tinanggap ko na sinasabing baka tama ako. Siguro dapat pag-isipan niya kung ito ba talaga ay pag-ibig o hindi. Nangyari ang concert ng 1975, dinaluhan namin ito. Surprisingly, nakita din namin siya doon, yung ex niya. Pagtingin ko sa kanya, nakita ko ang spark sa mga mata niya, ang pananabik, ang lahat, dahil ang mga tingin na iyon ay ang mga tingin na ibinibigay ko sa kanya. At isa pang bagay na aking nalaman ay yung ticket na ibinigay niya sa akin ay para sa ex niya talaga. After the concert, parang gusto kong umiyak, pero kinaya ko. Nang matapos ang concert, sinabi ko sa kanya na ihatid niya ako pauwi. Napabuntong hininga ako habang naglalakad kami pareho, papunta sa istasyon ng bus kung saan kami unang nagkita, ang eksaktong parehong lugar na aming kinatatayuan. Sa ilalim ng parehong langit, sabay nagtagpo ang aming mga mata at sa parehong lugar na tinawag naming pag-ibig. Magaling sila, sabi ko. It was fun, dagdag ko. Habang nakatingin ako sa kanya, binigyan niya ako ng isang mahinang ngiti. I should felt a spark, isang buong zoo kung hindi ang mga butterflies na nagkakagulo sa loob ko. Pero hindi, yung ngiti niya ay nagbigay sa akin ng biglang sakit. Bigla ang sakit sa dibdib. May mali ba? Tanong ko sa kanya nang mapansin ko ang pag-aalala sa kanyang muka. Nagpeke siya ng ngiti. Meron bang hindi dapat maging maayos? Instead of answering back, I shrugged. Baka masyado lang siguro ako nag-o-overreact. Tinignan ko siya at sinuklian niya ako ng malumanay ng ngiti. At sinabing, huwag mo na lang akong pansinin habang nakatingin siya sa kanyang dinadaanan. I have something to tell you. Mahinang sabi ko. Ngumiti siya. Let me just hear it tomorrow. No, I insisted. It's something to be discussed now. Pagod lang tayo. Saka na pag nawala na ang mga gumugulo sa ating isipan. Di mo naiintindihan. Kailangan kong mailabas to. Habang sinasabi ng aking basag na boses ang mga katagang, tigilan na natin to. I'll pretend I never heard anything, sabi niya. Pagkatapos ng ilang segundong katahimikan, I'll pretend I never heard anything. Mahal mo pa rin siya, sabi ko. Mahal mo pa rin siya. Walang nagbago. Ang mga luha ko ay tumakas mula sa aking mga mata na parang ilog at walang tigil. Let's pretend you never said that. Basag ang boses niya. I'll pretend. Tapos sumingin siya sa akin. Tara na. You can just ignore it. Sigaw ko habang umiiyak. Malakas kong hinila ang kamay ko mula sa kanyang pagkakahawak. Hindi ko naramdaman ang sakit. Hindi ko alam, sigaw niya pabalik. Nakita ko ang mga luhang nagsisimula ng mamuo sa kanyang mga mata. Bakas na sa buong mukha niya ang sakit na nararamdaman niya. Kalimutan na lang natin ang sinabi mo, dagdag niya. Hahatid na kita sa inyo. Hindi, tumutol ako. Ito ang katotohanan na dapat nating harapin. Ilang buwan nang lumipas, pero yung pagmamahal mo sa kanya ay nananatili pa rin. At yun ay para i-confirm ko, okay? Sinabi niya. Hayaan mo akong iuwi ka ngayon. Nakonperma mo na, sabi ko. So tuwing magpapadala ka sa akin ng mga good morning text, alam kong hindi ako ang binabati mo. Sa tuwing hawak mo ang aking mga kamay, alam kong hindi ko kamay ang hinahangad mong hawakan. Sa tuwing tatawagan mo ko sa hating gabi na nagsasabing malungkot ka, alam kong hindi ako yung magpapasaya sa iyo. Sa tuwing nagsasabi ka ng mga kanta na paborito mong pakinggan, alam kong hindi ako pumapasok sa isip mo. Napalunok ako. Naramdaman ko ang sakit. Sa tuwing magkasama tayo, alam kong hindi ako ang gusto mong makatabi. Kapag tinitignan mo ang mga bituin na sinusubukang hanapin ang pinakamaliwanag, alam kong hindi ako iyon. Alam kong hindi ako ang Polaris mo. At hindi ako ang magiging isang bituin sa iyong kalawakan. Alam kong siya pa rin. Mas maraming luha ang bumagsak sa akin. Sa tuwing pinapanood natin ang paglubog ng araw, alam ko iyon, hindi ako ang nai-imagine mo. Habang nasa bus tayo at umahawak ka sa braso ko, alam kong hindi ko ito braso na hinahanap mo para sa kaligtasan.
Alam kong sa kanya iyon. Alam ko, hindi ito magiging akin. Siya ang tahanan mo. At ako, para sa iyo ay pansamantalang sanctuary. Siya ang iyong destinasyon. At ako wala. Pero alam mo ba, ipinagkibit balikat ko ang mga katotohanan iyon. Dahil mahal kita. At hindi ko iisipin na masasaktan ako sa pamamagitan ng mga malinaw na katotohanan. Nakita ko rin ang luha sa mga mata niya. Ang makita lang kitang nakangiti kapag lumulubog ang araw ay sapat na para sa akin. Makita lang ang mapanglaw mong muka kapag nag-stargaze tayo ay sapat na para gumaling ako. Doon, na mayakap kita at mahawakan ko ang iyong kamay ay sapat na dahilan para magkaroon ako ng pag-asa. Ang pag-asa na baka mapapalitan ko siya. Baka sakaling ma-realize mo na ako pala ang nandito. Ako ang pinakamamahal mo. Kahit masakit na, sobra. Inagat niya ang kanyang labi. Tumulo ang mga luha sa kanyang mga mata. Ngunit masyadong masama para sa akin. Akala ko, kaya ko na siyang palitan. Akala ko, kaya ko siyang kalimutan. Alam mo, ang tunay na pag-ibig ay hindi mapapalitan. Kapag ang tunay na pag-ibig ay nawala, lahat ng pag-ibig pagkatapos nito ay magiging distraction lamang para kalimutan o bawasan ang pagmamahal na meron ka para sa tunay na pag-ibig na iyon. Napangiti ako ng mapait. Too bad. I'm that dumb. It's my fault all along. It's my fault loving you this much. It's my fault giving myself false hope. It's my fault. Alam ko sa simula pa lang na hindi ka magiging akin. Nakita ko. I knew it. The way she looked at you nung nagkita ulit kayo. The way she saw the entire universe in you. Ikaw pa rin sa palagay ko. Alam ko ang pakiramdam dahil ako ay isang babae rin. At alam ko kapag ang isang babae ay umibig ng husto, kahit nahigit pa sa kung paanong mahal ka niya, katulad ng ginagawa ko. Nagsimulang tumulo ang mga luha mula sa kanyang mga mata. Oo, pareho nating nakikita ang mga bituin sa iyong mga mata, ang kalawakan sa iyong isip, at ang universe sa iyong kaluluwa. Pareho kaming nakahanap ng lullaby sa iyong boses. Musika sa paraan ng iyong paggalaw, mga tula na nakakurba sa iyong balat. Ngunit ang kahihiyan sa akin, kahit anong pilit ko at gaano ko gusto, hindi ikaw ang dapat kong ingatan. I'm dumb, probably, pagpigil ko sa kanya. Simulat sa pool, talo na ako, but I didn't mind fighting an already lost battle. At least, I gave a try because you deserve the fight. Anong ibig mong sabihin? Tanong niya. Itinutulak mo ba ako? Hindi ba natin ito kayang ipaglaban pa? Alam mo, ang pag-ibig ay kombinasyon ng kalooban at pagpili. At mayroon akong kalooban na ipaglaban ka. At ikaw ang aking piniling ipaglaban upang maging kasama. Hindi ganoon kadali, sabi ko. I wanna fight for it. Pero talong-talo na ako. What do you wanna do then? Abandon me? Basag ang boses niya. She has this impact on me because she was my first. But that doesn't mean na hayaan ko ang sarili ko na makulong ako sa sakit na iyon. Noong nakilala kita, binigyan mo ako ng pag-asa. Ang pag-asang gumaling ang puso ko. Ang pag-asa na simulat paulit-ulit at pag-asa na kaya kong magmahal muli. At tinulungan mo akong magmahal. Pagkatapos matrauma dito, maaaring siya ang una ko. Ngunit handa akong makipagsundo sa iyo bilang huli ko. Basta bigyan mo lang ako ng pagkakataon. Basta hawakan mo ang kamay ko habang inaayos ko ang sarili ko. Pwede ba? Medyo nabasag pa ang boses niya. May luha pa rin sa mga mata. Kinagat ko ang ibabang labi ko. Sa buhay minsan, kailangan mong lumayo at makuha ang nararapat sa iyo. Anong ibig mong sabihin? Nakikipaghiwalay ka na ba? I love you, sabi ko. Pero pakiramdam ko, hindi ako mahalaga sa tuwing makasama kita. Sorry, sabi niya. I'm sorry. Hindi ko sinasadyang iparamdam sa'yo yun. I guess, it's the end for us, sabi ko. Pero who knows? Siguro, under the same sky, standing on the same ground, at the same time, and in the same place, we will meet again, sabi ko, at umiyak ng umiyak. Pero sa ngayon, magpapaalam na ako.
mahal ko. At sa mabigat na puso, hindi sigurado sa mga bagay, tumalikod ako at naglakad palayo. Pumikit ako at pumuntong hininga. 1 taon na ang lumipas, ngunit sumasakit pa rin ang mga alaala. Okay ka lang ba? Napatingin ako sa boyfriend ko. Nakahawak pa rin ang kamay ko sa kanyang braso. Nakatingin pa rin sa akin ang lalaki sa likod. At parang nananabik ang mga mata niya doon. He still had his usual asset. Ang kanyang itim na jacket, ang kanyang itim na headset, ang kanyang libro, ang kanyang malamig na walang emosyon na muka, ang kanyang hazel brown na mga mata. Napatingin siya sa akin at sa lalaking kasama ko. Napatingin din ako sa kanya at sa babaeng kasama niya. Ngayon, sa isang mundo kung saan ang pag-ibig at paghihiwalay sa bandang huli ay nakita ulit tayo under the same sky, standing on the same ground, at the same time, in the same place, but now with different people and with different love.